Hi, Len! Hello po. Hi, love! Sige, love, kwentuhan mo Magandang na gabi. ako. Yes, magandang gabi din. Kwentuhan mo na ako, Len. Ano bang maipagdilingkod ko kay Len? At napatawag po sa usapang LDR. Ano po kasi sana, hihingi po sana ako ng advice tungkol dun sa boyfriend ko. Ano meron kay boyfriend? Mga boyfriend talaga, sakit sa ulo. Dapat wala ng boyfriend. Charat! Ano meron? Ano po kasi, start ko muna po kung paano kami nagkakilala, kung okay lang. Go lang, go lang. Nagkakilala po kasi kami through FB last 2017. So, ayun po, nagkamabalihan. And then, naging kami po ng December 2017 din po. Mm. And then, 1 year po kasi kaming LDR. So, before naman po, yung tipong kahit may trabaho po kasi siya nun, yung alam po niyang magbigay ng oras para sa akin. Mhm. Tsaka napaka-amazing po kasi niya before. And then, last year po kasi umuwi po ko. So, magkasama kami for 2 months. And then, nung bumalik po, parang nagbago po kasi. Nung umalis po siya sa dati niyang work, bali nagkaroon ho kasi siya ng bagong trabaho ngayon. So, parang ang laki-laki ho kasi ng pinagbago niya. Yung tipong nagsisinungaling na po siya, yun po yung makasama lang po yung mga katrabaho niya, kaya niya po magsinungaling sa akin. And then dumating pa po dun sa time na papatayan niya po ko ng phone para lang sa mga katrabaho niya. Parang laging issue po kasi masyado na po kasi siyang madikit ngayon sa mga babae. Parang okay lang naman po kasi sana, kaya lang po yung limitahan naman po niya yung sarili niya. Tsaka ano po, sobrang sinungaling na po niya ngayon. To the point po na parang yun na lang po yung paulit-ulit namin pinag-aawayan na doon na po, masyado na siya sinungaling. Minsan po kasi parang yung wala na rin po siyang time. Bukod sa sinungaling na, wala pa pong time. Ang laki kasi, sobra po talaga, ang laki po ang pinagbago niya. Parang hindi ko na rin po alam yung gagawin mo. Meron po kasi yung basta po ang sinungaling niya, grabe. Okay. Gusto ko sanang may na-advise kung ano po yung gagawin ko. Okay. Saan ba nagsimula tong pagtatago na to? Kasi minsan, the reason why they wanna keep the truth from us is because we cannot handle it. Kumbaga, wala naman sanang problema, wala naman sana siguro silang ginagawang masama, but because nagiging negative yung effect sa atin or nagiging negative yung response sa atin, instead of magpaalam, instead of magsabi, lagi na nilang option is to hide it from us. Kung ito yung pagsisimulan ng away, they don't wanna deal with it, so might as well, option na nila not to say it. So, dalhin mo lang ako doon way back kung kailan nagsimula tong pagtatago niya sa'yo. What happened before niya itago sa'yo yung paglabas niya with the office mates? What happened ba? What was the reason why kinailangan niyang itago tong mga to sa'yo? Meron po kasi one time, nagpaalam po siya sa akin na mag-iinuman daw sila magkakasama sa trabaho. So, pumayag po ako kasi open naman po siya sa akin. Basta ang gusto ko lang po kasi magpapa siya sa akin. And ang usapan po namin is 1 o'clock, uuwi na siya. So, tiwagan niya ako ng 1 o'clock na extend up to 2:30. Tapos, nung tumawag po siya sa akin ulit, sabi niya, uuwi na kami, loves, pauwi na kami. Nagbi-bill out na lang kami. And then po, hindi ko na po siya na-contact ever since. Tapos tumawag po siya sa akin 7 a.m. Pauwi pa lang siya. Parang doon po nag-start yung pagdududa ko sa kanya. Na okay naman po, nagpaalam siya ng maayos. Sige, nagpaalam kang maayos dahil nakiusap ka sa akin. Sige, papayagan kita. Ang ayaw ko lang po kasi ugali niya, hindi po siya marunong tumapad sa pinag-usapan. Tapos yung parang minsan pa po yung sa GC po nila sa trabaho. Hindi ko naman po minamasama na makipag-usap siya sa mga babae. Kaya lang po kasi yung makikita ko po na parang kasamahan niya na sa work eh.
Tapos mas makikita ko mas pinagtutuunan niya ng oras sa video call kaysa sa akin. Na yung oras na sana ng break niya, kausapin man lang niya ako. Wala po. Mas pinipili niya kausapin yung mga katrabaho niya. Sakit lang po kasi na nagagawa na ako ng kalingwan. Parang paulit-ulit na issue. Paulit-ulit na lang po. Okay. Pero wala naman siyang wala ka namang nabalitaan na someone na karelasyon niya or whatsoever. Wala naman po. Ano no? Kaya Sorry? lang po kasi parang wala naman po. Kaya lang po kasi yung parang nagdududa na rin po ko dahil nga po sa mga actions niya. Okay. So ngayon, yung sinasabi mo na paulit-ulit niyang ginagawa is yung tinatago sa yung he's been going out with his office mates and hindi na siya nagsasabi sa'yo. Oh. That's why you are thinking na there's something Hindi. more. Opo. Okay. Parang feeling ko na rin po kasi may third party kahit na paulit-ulit po niya sinasabi sa akin na wala. Hindi ko na rin po maalis sa isip ko na merong iba kasi nga po paulit-ulit siya nagsisinungaling. So, anong point? Bakit siya magsisinungaling sa akin kung wala siyang tinatago? Okay. Love, Minsan ganito. po kasi nakakasama na ng loob. Yeah, I understand. Len, ganito, no? Let's i-correct lang natin yung habit. 1, wag nating isipin na we control or we own our partners. If they wanna go out, okay na magsabi sila sa atin. Pero hindi nila kailangan magpaalam. That's one thing that you need to change. Hindi kailangan ng partner mong magpaalam sa'yo. Hindi niya kailangan kumuha ng permiso kung papayag ka o hindi na umalis siya with the friends, with the office mates. Wag Len. The moment that you do that, the more silang pipiglas. The more silang magtatago, the more silang tatakas. It's because they know na kailangan pa nilang humingi ng permiso sa'yo just to go out with their friends. And that's something that they don't want, they don't like. Yung feeling of being controlled or yung feeling of being held back by someone. And that's something na ayaw mo ding iparamdam sa partner mo. Na wala siyang freedom or liberty to choose and to do whatever he wants to do because kailangan niyang humingi ng permiso sa'yo. That's one thing you have to clear with your relationship sa boyfriend mo. That's something na kailangan mong tanggalin. So that, andun yung thinking niya na kapag gumawa ako ng kasirauluhan, that's on me. Hindi kay Len. Why? Kasi si Len trusted me. He trusted me, or she trusted me rather, to make my own decisions. If I wanna go out, hindi niya ako pinipigilan. Hindi niya ako pinupulis. Hindi niya ako iniimbestigahan if I go out. So if I do something stupid, sa mga moment na pinagkatiwalaan niya ako at nagsabi ako sa kanyang lalabas ako, whether or not umuwi ako ng 7 a.m. in the morning or kinabukasan ng 12 noon, kapag gumawa ako ng kalokohan, that's on me. Kasi she trusted me. That's something that you need to change. We cannot control them, Len. We cannot put schedule sa mga buhay nila and make sure that they submit to those schedules. Kasi wala na tayong pinagkaiba sa mga bosses nila if that's it. And we are not a boss. We are partners. Okay? That's one thing that you need to change. I'm not saying na ikaw pa yung may mali dito, but there's something that I think you need to fix. If you want this relationship to continue, that's one thing you need to fix sa relationship ninyo. Yung paalamanan na yan. Magsabi, yes. Paalam, never. Dapat hindi kayo nagpapaalam sa isa't isa. Dapat hindi kayo nagkakaroon ng need na humingi ng permiso sa isa't isa. Remember, you do not own your partner. Okay? Second, siguro the reason, I'm not trying to defend, I may be just trying to justify. The reason why hindi na siya nagsasabi is because of the number 1. Kasi nga, kapag nagsabi siya, may kailangang kasunduan ng oras pag-uwi, pag mag-extend, magpapaalam pa, para kang naging nanay Len nang wala sa oras eh. Gigets mo ko? Which is pangit din for you. I mean, you don't have to stay up so late waiting for him to come home, and if ever tatawag siya, magpapa-extend, you don't feel the need to decide for him. You don't do that. Mas masarap pa din na matulog na, okay, lumabas siya, then I have my time or me time,
this one, mag-usap na lang kami tomorrow morning. At least, kahit pa paano, wala kang iniisip. Hindi mo iniisip kung, okay, 7 na. Wala pa siya. Hindi pa siya nagte-text, hindi pa siya nagsasabi, okay, extend daw 1 hour. Okay, extend 1 hour. 8 na. Wala pa rin siya. Para alam mo yun, Len, you don't have to be a mom to your partner kasi. You can just be a partner. Na, okay, he's out with his friends, wala pa siya sa bahay, it's okay. Pwede ako mag-leave ng message na lang na, babe, text me when you're home. Babe, tawagan mo na lang ako pag nasa bahay ka, hindi ko i-silent yung phone ko so that marinig kita, makapag-usap tayo saglit and then I'll go back to sleep. Yung mga ganon, kasi that one is a sweet gesture. It symbolizes a mature girlfriend, hindi controlling. Yun yung gusto mong i-embody sa sarili mo, Len eh. Kasi sabihin man natin na medyo nagseselos ka na sa attention, pero no one in particular, sa attention na ibinibigay niya sa mga office mates niya, he's just trying to put up a crowd, build a friendship doon sa loob ng office eh. And hindi lang siya pwedeng mamili na, uy, lalaki lang. Yung mga friends na magiging friends ko, dapat lalaki lang, no girls. Kasi baka iba isipin ng friend ko iba isipin ng girlfriend ko. You don't want to be like that eh. You don't want to be the girlfriend na kinatatakutan ng lahat ng friends ng boyfriend mo. You don't want to be like that, Len. The only way that your boyfriend can somehow give you attention is if you don't ask for anything. If you don't ask for it. If you do not demand. If you let him do it all by himself. If you let him remember you because he misses you, not because you told him so. Mas masarap yun sa pakiramdam, Len. Kesa nararamdaman mo lagi na parang nagparamdam nga siya pero pilit. Nagsabi nga siya pero puwersado. It's because damang-dama niya na dinedemand mo yung mga ganong klaseng bagay. So, instead of him doing it because he loves you, instead of him doing it out of his free will, ginagawa niya na yon to submit to your demands. Gusto mo ba yon? Yung parang sumusunod lang siya or ginagawa lang niya yung mga bagay na gusto mo just because you ask him to? Hindi po. So love, medyo luwagan natin ng onte. Gawin natin the opposite of things. Instead na mas maghigpit tayo this time around, sabihan mo siya na huwag kang makipag-friends dyan or akin yung attention mo, schedulean natin, kailangan sa ganitong oras, lagi tayo nag-uusap, balik na rin natin. Bigyan mo siya ng freedom. Luwagan mo ng konti yung grip mo sa kanya. Sabihin mo sa kanya na, okay babe, I just realized na maybe it's time for us to be mature, to tackle this relationship in a mature way, nang mas adult tayong mag-isip. So, this time around, if you wanna go out, just tell me. You don't need to ask for my permission na, pwede ba akong umalis? Pwede ba akong pumunta sa mga barkada ko? Pwede ba akong mag-inuman kasama ng mga office mates ko? You don't have to do that, babe. You just have to tell me that you are going out so that I'll feel safe na you're out with friends. Na at least I know na you're just out with friends. Yun lang naman ako. Pero tas pag pauwi ka na babe or nakauwi ka na, just tell me then na nakauwi ka na. And if ever nagising ako, let's talk siguro a few before you take a rest. Or if not, up until you wake up na lang. Yung ganung kaluwagan kasi would give your boyfriend the idea that Len is a mature person. Ikaw yung ipagmamalaki niya sa mga kaibigan ko na, pre, papaalam ka pa ba sa girlfriend mo? Yung girlfriend ko, hindi na ako nagpapaalam dun eh. Bait eh. Nagsabi lang ako, mamaya chat ko yun. Kamukat-mukat mo, Len. Doon sa party, pipicturan niya yung sarili niya kasama yung mga friends niya, isasend pa sa'yo. Babe, dito na ako. Babe, hi daw sabi ng friend ko. Babe, hi daw sabi ng office mate ko, ang ganda mo daw. Babe, nakita nung office mate ko yung DP mo, ang ganda daw ng damit mo. You wanna be the girlfriend that your boyfriend is proud of. You wanna be the girlfriend that your boyfriend is not afraid of. You wanna be the boyfriend that the friends wanna meet. Gusto mo yun. Yun yung i-aim mo, Len. And that can only be achievable if hindi ka magiging controlling nor demanding. Naiintindihan ko
na these past few months, sobrang stressed ka kasi feeling mo pinagtataguan ka, pinagsisinungalingan ka ng boyfriend mo at hindi ka binibigyan ng ample attention. But it all boils down to one thing kasi, Len, eh. Nasasakal kasi siya, eh. Naaaning siya sa feeling of being controlled. Lalaki yan, eh. Of course, meron niyang ego. Sa kumpulan ng mga lalaki, kapag nagpaalam ka sa girlfriend, ikaw yung tampulan ng tukso. Ikaw yung mabubuyo ng barkada. Nagpaalam ka na ba sa girlfriend mo? Naku lang, yari ka na naman, mag-aaway na naman kayo. Ikaw yung mga iniiwasan ng boyfriend. Yung friends ng boyfriend, they don't wanna know you. They don't wanna be friends with you. Kasi they think you wouldn't understand and they think you hate them. Gusto mo ba nun? Yung isipin ng mga kaibigan ng boyfriend mo na you hate them? Hindi po. I don't think you are the type of person that should be hated, Len. Kasi maano ka magmahal eh. Grabe ka magmahal eh. Buhos ka magmahal. And I think you are a fun person to be with. You are a really, genuinely nice person. And if I am the office mate of your boyfriend, at hindi ganun yung magiging kilos mo, I would wanna know you. I would wanna be friends with you. Gugustuhin mong ikaw yung tipo ng girlfriend na kapag nasa lobby ka ng opisina ng boyfriend mo, galing sa ibang bansa, pupuntahan ka ng office mates niya, uy, hinahanap mo ba si ano? Tara, andun siya sa ano, samahan ka na namin, kailan ka umuwi? Ay, talaga? Hanggang kailan ka dito? Yung ganon. Kumbaga, you want people to be curious about you. You want the other boys to envy your boyfriend because he has a girlfriend like you. You wanna be like that, be. And I think you can be like that. So, luwagan mo ng onte. Wag mong sakalin. Wag mong higpitan. Bigyan mo siya ng freedom. And you'll see, you don't have to ask for it. You don't even have to tell him to text you, to chat with you, to give you time kasi he will make time for you. Not because he is scared of you, not because obligasyon niya magparamdam sa'yo, but because you deserve it, Len. Because you don't deserve na hindi alam yung mga bagay-bagay na ginagawa niya. Because you don't deserve na napagtataguan ng mga katotohanan. Because you don't deserve na kaliwain. Kasi ikaw yung tipo ng girlfriend na ibinibigay yung freedom ng boyfriend. At buo ang tiwala kay boyfriend. Naiintindihan mo ko, love? Oh. Kung mag-backfire man to at ang gawin ni boyfriend ay magkaroon ng iba, still, at the end of the day, Len, makikita mo, masaktan ka man, you have no regrets. Hindi mo masisisi yung sarili mo. Not even one. Why? Kasi, hindi mo siya pinaghibitan eh. You trusted him fully. And you trusted yourself as well. Na you are enough. So, wala kang pagsisisihan. At lahat ng guilt, if ever man, nasa kanya lang. Kasi, he received so much from you. Itinapon niya lang ng ganun-ganon. So, the fault is on him, not on you. Naintindihan mo ko, love? Yes. Nakakatakot yung ganong klaseng ugali, Len. But, sa totoo lang, if you try to practice it, if you try na gawin siyang lifestyle, if you try na gawin, i-embody yung ganong klaseng ugali, you'll be surprised how honest your boyfriend can be to you. Up to the tiniest detail ng araw niya, ng storya niya, he would look forward sharing it with you. Kasi you are the type of person that he wants to tell stories and secrets to. Lahat ng chika, whether or not kilala mo, kukwento niya sa'yo. Kasi
Sobra siyang nagtitiwala sa'yo kasi sobra din yung tiwalang ibinigay mo sa kanya. You would be surprised kung anong klaseng relationship yung magkakaroon kayo once tinanggal mo yan. Yung paalamanan part na yan. Yung scheduled text and messages na templated na yan. Kapag tinanggal mo yan, you would be surprised kung gaano ka-mature yung magiging labas ng relationship ninyong dalawa. Naintindihan mo ko, love? Mahal ka niyan. You have to trust that he loves you. You have to trust yourself then na despite of all the girls surrounding your boyfriend right now, he is with you. You are his girlfriend. He chose you. So magtiwala ka sa sarili mo na what you are doing and what you have done is enough to make him stay. Don't try to overcompensate. And don't try to control the relationship nor your partner. Kasi that will make things even harder. That will make things complicated. Naintindihan mo ako, mahal? Yes po. Kaya mo yan, Len. Madali lang yan. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin, Len, sa boyfriend mo na siguro the reason why naging sinungaling siya is because he doesn't want to hurt you. He doesn't want to fight with you anymore. He doesn't want you to think badly or anything against him. Ayaw ka na niyang mag-isip. Ayaw ka din niyang magalit. That's the reason siguro why ayaw niya na munang magkwento or ayaw niya magsabi ng totoo. Though either way, I understand that's a fault, that's a mistake, i-call out mo na lang yon. The love, papayagan naman kita eh. Or, i-rephrase natin. Love, okay lang naman sa akin eh. Kung aalis ka. If you'll go out with your office mates, it's fine with me. All I'm asking is, you tell me so that I know. Pero kahit di mo na sa akin sabihin kung anong oras ka uuwi, you don't have to check in with me at sabihin extend lang 1 hour. I'm not your mom. I'm not your landlord. I am your partner, love. Basta wag ka na lang magsinungaling sa akin kasi that will hurt me the most. And if ever, may mga pagkakataon may free time ka, whenever you want to, just leave a message sa akin. Ganun din ako sa'yo, love. Magli-leave ako sa'yo ng message every single time. But Len, if worse comes to worse, sabihin na natin, with every adjustment that you made, he remained the same thing. Hindi pa rin talaga siya nagpaparamdam, labas pa rin siya ng labas, hindi ka pa rin talaga nabibigyan ng time, then that is the time you tell him na, love, if hindi mo na talaga kaya i-handle yung relationship, if you cannot make time for me, I'll call it off. Kasi I don't want to keep on waiting for someone who doesn't want to make time for me. Gets? Yes. Ngayon, kung meron kang gusto sabihin kay boyfriend, anong gusto mo sabihin kay boyfriend, Len? Loves kong nakikinig ka. Yeah. Siguro, ako na yung mag-a-adjust para sa atin. So, sige, babaguhin ko yung ugali ko kasi nakaugilian ko para sa kakaayos sa relationship natin. Kasi ayoko din lang alam na ano. Love, ganito no, don't cry. Ka na umiyak. Hindi pa siya nawawala, love. He's not going anywhere. He's not breaking up with you. Your relationship is not over yet. Don't cry. Little attention na hindi niya... Sorry? Ayoko na naman po kasi yung isin na yung mga pagsisinungaling ko kasi yun na kasi talaga yung ayaw ko. Yun nga, sabi ko naman sa'yo, babe tuloy. Love, yun kasi yung sinasabi ko sa'yo eh. The reason why he is keeping secrets from you because yun nga yung pinanggagalingan ng problema. And he doesn't like siguro talaga the feeling of asking for permission para lang makalabas siya. That's the reason why I want you to augment something.
ayusin yung, sabihin na natin tong adjustment na tinatawag mo na ako na naman mag-a-adjust para sa atin. Love, hindi naman to ganun kalaking adjustment eh. Sa totoo lang. Hindi to ganun kalaki. If not, tinanggalan nga natin ng burden yung balikat mo eh. Para hindi ka na parang nanay that needs to check up on him every single time. This time you are freeing yourself from the responsibility of checking up on your boyfriend every single time. Binabawasan natin yung trabaho mo. Naiintindihan mo ako, love? Just try it and don't cry. Huwag kang umiyak ng umiyak, love. Kumbaga, umiyak ka lang kapag tapos na. Pero pag hindi pa tapos, you don't have any reason to cry. If nararamdaman mo na this boyfriend of yours is neglecting you, he is not. If you're thinking that intentional niya nang itinatago sa yung mga bagay, he is not. He's just trying to stop arguments from arising. Kasi it's gonna be an endless argument. He cannot, sabihin na natin, separate himself from his friends or his office mates. Kasi he needs them. Kailangan niya yun eh. Kailangan niya makisama, kailangan niya ng group, kailangan niya ng clique to back him up sa trabaho niya. So, hindi matatapos yung problema na yan if you guys will keep on doing the same thing. Naiintindihan, love? Yes po. Huwag ka na umiyak. Konting adjustment lang, konting pihit lang yan. Kayang-kaya niyo yan. Oo, kayang-kaya mo yan, Len. Sa totoo lang dati, hindi ko din alam na kakayanin ko yung ganyang klase na I don't check up on my boyfriend because I was paranoid before sa isang naging ex ko na nung hindi ko sinecheck, naggagawa pala ng kalokohan. But the truth is, I don't have to change just because the person is a monster. I don't have to change my ways kasi I know my ways ay tama. Na dapat lang na hindi ko pinaghihigpitan yung boyfriend ko. Na dapat lang na hindi ko siya chine-check up kahit saan siya magpunta. Dapat lang na hindi siya humihingi ng permiso sa akin. I do not own him. I'm just a partner. And in order for him to see me that way, we have to trust each other. Okay? Maraming salamat, Len, ha, sa pagtawag sa akin. Ingat ka, love. Huwag na umiyak. Kaya mo yan, bebe. Salamat, Len. Thank you. Okay.